Hey guys, good day guys. At ngayon guys, andito kami sa paahan ng Mount Tapias. Pumunta kami. Tapos, ano, ilang steps yun kuya? 724. Paakyat lang yan. Tapos 724 din, pabalik. So, kayo na matik-matik diyan. Hello, kasama ko, ang tropa ko. Yun o. Shout out naman dyan. Yun o. Ito. Shout out Sindro Farm. Shout out sa cameraman ko. Yoshi. Okay. Let's go. Okay, let's G. Oh, bilangin mo toy. Ah. Nay number. Asa? Oh, okay. Yun oh. Guys, kita mo yung top. And guys, this project is dedicated to the service of those who paid for it, Palawan tax and peers. Okay, let's see. Oh, nabilang mo, pila na ka steps? Oh, yun. Doon kami kahapon sa Coron. Yun. Napakagandang tanawin doon. Ilong ba. Ano na Oh yeah, kita nyo yun. Sleeping Giant. Sleeping Giant and Coron, Palawan. Yun oh. Okay. Ay, tirada ba di? Ay, putasan mo. Okay. Let's proceed. Ilang steps na, ma'am? Shout out. 100. 6 na lang. Yun. Nasa 100 steps na kami. Whew. Touchdown 100. Whew. Sigang ilong. Ay, basta gisman. Ngomong mo sapatos. Kasoy. Kasoy. Ah. Sabi nga nila, stairway to heaven. Pagdating mo sa tuktok, abot mo na ang tugatog ng mundo. Yung pinaka-peak, kita mo na yung Coron. Kami. Uli lang, oy. Yun mga boy, suko ka na. Ha? Buto min ka, buto. Yun guys, may kanya-kanya kami dala ng tubig. Hi Undong. Ano? Sa magkuhin kong Martin. So guys, 200 steps. Touchdown. Oh. Layo man to. Layo to. Ha? Bagong tinamo, may pay. Ya, mura mukabok, mapumpaw. Oh, video ba dog? Dali na lubat.
Hello, good morning. Hi, ma'am. Hi, vlog. Medyo napagod-pagod na rin. Pagod-pod. Ayan o. 300 steps. Touchdown, Dave. Touchdown. Yun o. Let's continue. Gayos, picture posing nyo, posing 400 step, touchdown. Yeah. May viewing deck dito. Kita mo yung kuron. Napakaganda. Yun. Kaya pa? Kaya. Kaya. Istimula ng maragma. Nama dito. Dito signal. Okay, let's G. May 300 pa. Steps. Itong bibigayan doon. Na kuwan. Ano po? Cardo. Pwede ka ba't mababang pidiram ni Gilman? Pidiray. Unsa pangalan ni Atias? Atias. Meron? Di ka na kung siya nga balik. Yung tangos, di sila. Magululuwa. 600. Ano dito sila? Albiyan na sa gibo. Nadra. Saan tayo kahapon? Sa Palawan, Coron. Turo mo. Turo mo, turo mo. Daw nga. Oh. Sleeping Giant. May nagpapurma na. Puro ganda, maganda. Good morning, sir. Morning. How's your experience? Good. Good. Sweaty. It's good for a cardio, right? Humidity, man, kills Yeah. me. Not used to it. Yeah. It's not humid like this in Canada. Oh, Yeah. you're Canadian. Hi, ma'am. Good morning po. Thank you. Welcome to my day. Touchdown, Kyle. 500 steps. Touchdown. 500 steps. Dala, last dili na. Touchdown, Dave. Dave. Touchdown. Hello. Demdi, Demdi. We live.
Are we live? Ilan na Michael na? Michael M. Oh, Michael. Woo! On top of the world. Ibin na. Kini ako ah. Walad. Guys, almost na dumating kami sa mismong tuktok. Mount Tamias. Hi Undong, good morning. Magandang umaga po. Okay, nagarito ka? Opo. Ano pangalan mo? Friends po. Franz. Okay, Franz. Nice meeting you, Franz. Subscribe ka dito para maanong ka. Vlogger kayo, sir? Opo. Oo, opo. Oh. Subscribe mo ko ha. Ay, sir, daw makasubscribe kasi wala akong cellphone. Yung piso net. Wala nga ni cellphone. Piso. Oh, ikaw so. Picture nila ka na eh. Ikaw. Naka-play na na. Airdrop ba? Oh, isa. Asa to be? So guys. Picture nila. Yung shipping. Opo, sir, kung talagang magpapadulas na. Picture nila. Ito guys. Before ako umabot ng 700 steps, ito yung view makikita mo dito sa tuktok ng Mount Tamias. Overlooking dito mismo sa Coron, Palawan guys. Yun mga kasamahan ko nagpapahinga dito ko. So 700 steps. Ito na guys. Umabot ako ng 700 steps. Kulang pa ng 24 na steps para umabot 724 steps. Labas yung pawis mo. Yan mo. Patuloy tayo. $720 touchdown. Salamat sa Panginoon, kaabot kami 720 guys. Hi ma'am, good morning. How's your trip? How's your walking along 720 steps? Good, thank you. Ito na guys. Coron. Wow, napakagandang tanawin guys. Ini guys, ito yung symbolic cross bilang isang Kristyanismo. With all your respect to our different religion, ito bilang Katoliko, symbolic to bilang isang Katoliko na namamalataya sa Panginoong Hesukristo. Dito na ko sa view deck. Mount Tamias view deck. Ganda. Wow, amazing. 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 Tayo sa yan, kung mapapansin nyo guys, ito yung tinatawag na sleeping giant. Ito yung ulo niya, tapos yung tiyan, yun, yung mga paa niya. Dito rin matagtagpuan yung Queen Lagoon dun, Twin Lagoon.
You know guys, pag naabot mo na ang tuktok, katulad din ng maabot mo yung tuktok ng iyong pangarap, ang sarap ng feelings pag naabot mo yung tuktok, successful yung paglalakad mo. Katulad din sa buhay natin, kung maabot mo yung tuktok sa tugatog ng buhay mo, ang sarap ng feelings. Yun, yung nakapaligid sa iyo, yung mga kaibigan mo, yung hindi plastic. At sa katulad kong vlogger, kagaya ko small vlogger, ano lang, patuloy lang sa pagbablog. Yun, laging tiwala sa sarili. At siyempre, tiwala sa Diyos ng ating may kapal. Dumadaan din ako sa mga pagsubok na minsan nasabi ko na ayaw ko na. Yun, basta't manalangin, manalig tayo sa Panginoon. Patuloy tayong aangat, sama-sama tayong aangat. Sabi nga ni Boy Tapang, keep on vlogging. Kasi yung mga bashers na bumaba sa'yo, wala yang magawa. Sabihin mo lang, I love you mga bashers. Yun lang. Kaya Idol Boy Tapang, maraming salamat sa iyo sa message na ibinigay mong inspirasyon sa amin mga small YouTuber kagaya ko. Okay guys. Yun. Kaya guys, nasabi ko yun guys kasi nasabi ko sa sarili ko, umabot ako sa pagbablog una-una sa Panginoon na ginaguide niya ako sa tuwing magbablog ako na walang sakuna o walang insidente o aksidente na mangyayari. At sa kapwa ko YouTuber na patuloy na pag-support sa akin, ma-silent viewer ka man o ma-silent o baga kung ano ka man, subscriber maliit ka man o malaking, ikiginagalak ko yan. Salamat sa suporta guys. I am Coron. Dito tayo guys. Yun, napansin ko guys, may kandado sa yung K-lock na ano, yung ginagaya dun sa States. May naglagay silang lock, yung mga kanya-kanyang mga ano ba yun, mga magnobya, magsyota, magjowa. Dito, ano sila ng lock. Ibig sabihin, yung ano yung pag-iibigan nila. Lock na lock.